naman? Ay, may maglalaro ka na. May maglalagay yan. Tama-tama, may maglalagay, Jing. May sakto. Doon ka na sa pwesto para ikaw na unang nakatira, Jing. Ayun, Jing, oh. Binigay ni Ate Jing. Jing, tama-tama, Jing. Epa. Oh, yun. Ay, di na lang. Isa pa, balik mo. Yun o, oras na, Jing. Oras na. Wala na. Push na. Ito itong bola, oh. Yan yung token. Yan yung gusto niya? Oh, yung bola. Yun, Jing. Dalawa. Wala na. Ano sa ulit? Magaling ako dyan. Ha? Tikit na. Nasya din, Jing. Alin sa'yo, Jing? Ha? Dalawa? Ikaw? Ano ka pa? Mabilis mo sa ulit. Sa ulit? Oo. Ready? Oo. Doon tayo pa. Squad ko doon. Ayun na yung ano yung para po ilaruan. Eh, ano ka? Ayun, bata. Ayun pala. Bumili. Ayaw muna, Jing. Nilay niya yung Dalawa din, oh. Ha? Yan. Tulad tayo pa na. Ganyan na ako. Parang nyo? Isip-isip yan. Tara, harap tayo, dun tayo. Pagkas mo tayo, Jing. Jack, diyan ka lang. Wait lang. Jack, doon ka lang. Mawawala ko. Wala. Jing, ulayin ko yung ano yan. Ha? Yan.
dalawa. Pero mo, Jing, oh. Gaganda, Jing, oh. Kano kaya ito? Ano? Bakit ito? Ayan, 42,500. Ito kaya magkano? Oh. Meron sa mga wala eh. Ayun o, pwede na yun o, 3,500. Lagi, no? Ayun na pa, magkano? 11,000. Ito. 30,000. Ito pa. Oh, 22,000.